Oregon honey. Then guys, good morning po. Then may mga dala po kami ditong gamit sa bahay. So kasi ngayong araw po, ililipat na natin si Kuya Ronnie at ang kanyang pamilya sa pansamantala nilang titirhan. So kahit pa paano, magiging komportable po sila dun sa bago nilang bahay ngayon. Hindi na sila dun sa tulay. So ayan, pansamantala lang naman sila dito habang wala pa silang malilipatan. Ito may mga dala po kami ditong lamesa. Ito higaan po. Ito upuan. Ayan, may kaldero, baso, plato, kawali. Kawali yan. Ayan, lalagyan ng plato. Saka may grocery din dito. Ayan, may grocery din sila. Ayan, hindi muna tayo bumili ng bigas kasi marami pang bigas dun sa kanila. So ano nga pala guys, hindi nila alam to. Bale, surprise namin dun sa kanila. Ayan. Pagkatapos po nitong ipasok dun sa loob ng bahay, sa bagong bahay nila, susundin po namin sila dun. Ayan, dito nga po sila tumira, pansamantala. Marino! Ha? Kamuin ko mga aki. Ano talaga? So yun guys, yun lang. Nagbago po yung isip nung hiningal. Bago po yung isip nung may-ari ng bahay. Pagkahapon ka ito, nag-akod kayo sa akin niya na may pamilya naman, maulit daa. Ano po yan, andito na po kami, mga dala nga po kami. Yung Gamit. And guys, dahil nga po nagbago yung isip nung may-ari ng bahay. So maghahanap po ulit tayo ng panibagong bahay. Ayan, sana makahanap tayo dito. Kasi nung isang araw ng paghanap namin dito, talagang nahirapan po kami. Kasi hindi naman talaga, wala naman talaga nagpaparkila ng bahay dito. Ay sinubukan lang namin dito. Ayan, pumayag na sana nung nagkarang araw kaso. Ayan, nagbago po yung isip nung nung time na. Ayan, maghahanap ulit tayo guys ng maupahan nila. Pero okay ba? Madaya masipin tanggaan. Ito na guys, no? Nakahanap kami ng bagong maupahan nila Kuya Ronnie. So ito. Medyo na rin. Pero ito, papalitan lang yata ito. Kompleto naman dito guys, may CR. Yung ilaw, makikabit na lang. So pumayag naman yung may-ari ng pagkakabitan. Ayan, ayusin mo lang dito. Arrange mo na, Nay. Ayan. Iwan muna natin yung asawa ko dito. Bahala na siya dito. Iwan muna siya dito para ayusin yung mga kailangan ayusin. Dito naman amam itong mga gamit ninda. Tapos kami naman, susundin na namin yung pamilya ni Kuya Ronnie. Sundoon na nito, sir. Opo, kasi hindi naman po nila alam to.
Bale, surprise sa kanila. Ayan. Para So, makapaglinis naman sila. opo. So, tara guys, sundin natin si Kuya Ronnie. Ayan, salamat dun sa pumayag na upahan yung bahay nila. So, hindi naman sana pinapaupahan. Pero sabi ko, pansamantala lang naman. Kaya ayan, pumayag po sila. Ayan, thank you. Ayan guys, tara. Ayan, tara guys, sundin natin yung pamilya ng Kuya Ronnie. Ayan. Ronnie! Woo! Bravo! Ang ingay guys sa loob. Ang dami kasi ng tubig ngayon, no? Mukhang walang tao, ah. Walang tao. Yan, hanapin natin guys dito sa taas. Fiesta pa lang ngayon dito guys, so 29. Ayan, kasama natin si Ate Diday. Hi! Susundin po natin Susundin namin si Pai Ronnie. Ayan, kasi fiesta pala dito. Bukas pala yung fiesta bukas. So naghahanda daw po sila para sa binyag ng mga binyag ng buso nilang anak. Byron! Ito pala si Byron, no? Ulit higanap ka! Ayan guys, si O, na diretso na. ayan si Manny, si busy ka ba? Dahil mo ko busy po. Hindi naman. Yung ano mo, asawa mo. Yeah, inyan dyan po. Okay lang kasi may pupuntan tayo sandali. Yeah. Okay lang na ito. Oh. Mga bata. Ay, hello po. Ay, wow, talaga. Hello, kuya. Paano ko sinaligisa? Hindi sila marunong. Mukhang Yok kami dito. smiling face ka na. Maliwalas na yung mukha mo tayo. Kumusta? Iyo po na. Thank you. Ano handa? Wala pa po. Hindi pa nagluluto eh. O paano yan? Gutom lang kami. Nagluluto. Mayroon dyan ano. May pupunta tayo sandali. Kung lang, sama-sama tayo. Iyo po. Oh. Pabisi mo yung anak mo tayo.
May short ka ba? Wala. Walang damit yaw po dumanon damit. Pabilisan na roon na aking. Yan. Uli. Sa nanay sa Saan ka nagbagpit kuya? dyan sa nato. Saan ka nagpaahit? Ako na lang nag Tingnan mo na sa salamin yan. Ako na natin. Tingnan mo sa salamin yung pag-ahit mo. Hindi pa maayaw. Hindi pa tapos. Isa. Kala ko may sayaw, may sound system eh. Diyan ang sa kabila oh. Hindi ano lang kayo, makisayaw na lang ano eh. May video okay kami doon. Tapos may sound system sila. Paligsahan nga eh. Oh, may video okay kami sa Ilawod. Ha? Wow! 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 Ikaw nakahulin din kuya? Iya po. Ayan, maraming salamat. Hindi mga gato. Dahil mga gat yan. Yan. Daw. Ayan ang ama ng Bukas ulit kuya. Pupunta ulit kami yan dito na, bukas. si tatay. Tatay niya. Ay, mga naga po. Ayan, may surprise kami sa inyo kuya. Alam mong ano? Dahil pa man aram mo. Simula ngayon dyan na kayo titira.
Maraming salamat po, Ha? sir. O, tara. Tara. O. Talagang ginawan mo talaga ng paraan talaga na makalipat kami sa bahay talaga po. Maraming salamat po talaga sa bahay. Wala na kang aalalahanin, sagutan namin yung bayad. O, titira na lang kayo. Yan, may magamit rin dito. Hala, pasok tayo. Maraming salamat talaga. At Welcome sa new Welcome home. sa new house. New house ba? New home? House. House. Oo. So, kuya, may mga grocery rin dito. Oh. Yan, may nalagyan na ng plato. Igata. Kawali sa kaldero. Sabon. maraming salamat po Higaan. sa Te, parang hindi ko yata makapaniwala. Ha? Yan, simula ngayon dito na kayo titira. nakaranas na ganito ang pagbuhay namin sa pamilya. Yan lang. Ngayon lang po. Kaya maraming salamat sa nagtulong sa amin at saka yung sa mga taong nakakita talaga sa aming pamilya. Ano masabi mo, te? Maraming salamat mo matumulong sa muya. Sa Oragin, Honey, sa nagtulong po sa amin at saka sa mga sponsor po. Salamat po. So, ito tayo na. Simula ngayon dito na kayo titira. Wala na kayong iisipin. Sagot na namin yung bayad dito sa OPA, kurente, yung tubig. Kukuha na po kayo dyan. May cray po naman daw po dito. Kaya na po bahala. May CR po dyan. Bahala na po kayo dito sa bayan eh. Panatalihin lang pong malinis. Kasi kahit maliit yung bahay natin, basta malinis, maganda tignan. So, ano bata? Ali kayo. Ano masasabi mo yung bagong bahay na kayo? Ha? Sila. Ba't? Naiyak ka? Dito ka! Ba't naiyak? Ba't ka naiyak? Ba't ka naiyak? Masaya ka ba? Masaya? Naiiyak sila. Ano? Ikaw? Maraming salamat po. Ikaw? Salamat ka. Dali na, maraming salamat. Pasalamat. Salamat kayo sa Salamat po. nagbigay ng Ayan. grocery at saka sa lahat na Nahihiya sila, pero ayan, nakita po natin sa mga mukha nila talagang masayang masaya po sila. Yan, sabi nga ni Kuya, ngayon lang ulit nila naranasan sa tagal po ng panahon na nanatili sila doon sa ilalim ng imburnal. Ngayon lang po ulit nila naranasan yung maging ganito po yung buhay nila. Ayan. Kaya dapat naman talagang tulungan to si Kuya kasi napakasipag niya po. Ayan, napakasipag niya. Kitang-kita po natin yung kasipagan niya. salamat po sa nagtulong sa amin. Sa Oragin Honey, salamat po sa binigay sa amin pong lahat po na binigay sa amin. Si Ma'am Ishi, yung pasalamatan natin si Ma'am Ishi. Ma'am Ishi, maraming salamat po. Salamat po Ma'am Isi sa binigay mo sa amin po ng pera na pinangbili po ng materyales po dito sa bahay. So ayan, Pangaraw-araw namin po. Salamat po talaga. Sa sobrang tuwa na may bahay na po talaga kami ganito. Matitiram, permanenteng na matiram po. Salamat po talaga. malapit lang naman dito sa dagat na. Yung ito lang, dyan lang ang bangka. Ay di, yung Dyan ang bangka lang. Adan lang. Dyan ang Adan ka na. So, Kuya, dito na kayo titira. Bahala na po kayo dito.
Ayan, maraming salamat po ulit kay Ma'am Easy. Ayan, thank you very much po. At sa lahat po ng ating mga sponsors na hindi po nagsasawa para tulungan po kami. Tulungan po ang mga kababayan po natin dito na naghihirap. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa inyong lahat. So ayan, panatili yung malinis tong loob ng bahay, yung labas ng bahay. Yan eh. Ayan, dito po si Ate Juan, siya po yung mayroon nitong bahay. Maraming salamat po kasi pumayag kayong pansamantala tumira muna dito sila. So yan usapan po namin 1,000 po monthly. So yan sa 3 buwan po bibigay na po natin sa kanila para wala na po tayong problema. Ate. Salamat po. Yan, so muli po maraming salamat po sa inyong panonood. So hanggang sa muli, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe po at click niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na upload namin. Maraming salamat and God bless po sa atin.